Yung katabi nyo mga kaji, yayain nyo na lang din. Tapos, yun, bahala kayo kung pagkain o anong gusto nyong kapalit nito. Pero game na natin, no? Sana magbigay ng magandang laban. So, yun lang. Game. Nito, magagandang size no? Yan sila. Tigil na kagad. So ito yung gagamba. Lamang lang yung dilaw sa kaha. So nasa inyo na lang no kung anong gusto natin nyo. Parehong tangkawan to mga kaji. Mahaba to. Good size na mahaba no? Yan yung haba nyo. Yan, mahaba talaga. Nasa inyo na lang kung anong kursunada nyo. Dito ba kayo? O dito kayo sa medyo dilaw natin. So yan o. Ay. So yan sila. Okay, game na natin siguro. Tulog ka muna. Game na natin. So yung katabi nyo mga kaji, yayain nyo na lang din. Tapos yun, bahala kayo kung pagkain o anong gusto nyong kapalit nito. Pero game na natin, no? Sana magbigay ng magandang laban. So yun lang. Game. Alak ka. Ayan na. Oop. Nako, lumalamang na yung dilaw. Oop. Alak ka. Nako, mabilutan yung lugi sa kaha kasi. Bilot talaga siya. Pero pinahirapan niya rin yung dilaw, no? Muntik pa yung dilaw kanina, tinitignan ko. So, yun talaga. So, yun lang, mabilisang laro lang tayo, no? So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, so mag-subscribe na lang kayo, no? Sa Gagambino PH. And abangan niyo yung mga gagamba natin kasi marami tayong yung mga pinaparami natin dyan. So, abangan niyo yan. Yung mga Japan sa kaya papakawalan din natin. So, baka mang-trip kami dito, yun, no? May pool kami dyan, lagay namin. So, yun lang. Maraming salamat sa inyo lahat mga kaji, no? And God bless po. So, Gagambino pa rin. Yun lang.